Tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Kumikinang na Tambalan, Nicole Ayala and Jericho Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Bea, 21 years old, at bago pa lang nagtatrabaho sa isang events management company. Sa totoo lang, hindi ko po alam kung matatawa ako o maiiyak sa problemang isasangguni ko sa inyo. Hayaan ninyong ibahagi ko ng buo para mabigyan niyo po ako ng payo. Nagsimula ang lahat nang pumunta ako sa isang malaking hotel sa BGC para sa isang meeting. Doon kasi gagawin yung isang event namin. Paglabas ko ng hotel, may nakasalubong akong foreigner. Matangkad, pormang businessman, tansya ko nasa mid-20s, gwapo, and exactly my type. Kahawig ni Chris Hemsworth, no joke. Dahil nakatingin ako sa kanya at hindi sa nilalakaran ko, nagkabanggaan kami. Lumipad yung dala kong folder at tinulungan niya akong pulutin isa-isa yung mga papel. Asus! Nag-slow motion ang paligid. Nang matapos ang pulutan at inaabot na niya sa akin yung mga papel na napulot niya, nagtama yung mga mata namin. Blue eyes. Parang dagat. Gusto kong malunod na lang sa mga mata niya. Nawala lang ang pagkatulala ko nang bigla siyang nagsalita. You're so very pretty. Nag-thank you naman ako. Konting chika, tas hiningi niya yung number ko. Binigay ko naman. Asus! Ang rupok! Masyado ka marupok, te. Ang bilis, te! Sa bagay, blue eyes. Blue eyes naman yarn. Hindi naman siya nagte-text, kaya naisip ko, baka hindi naman siya seryoso. Pero nung gabing yon, habang nasa sala kami ng tatay ko, may nag-text sa tatay ko. Hi, I wish I could see you again. Sinagot naman ng tatay ko ng who you. Napakamot ako ng ulo. Sa sobrang taranta ko, nung umaga, number ng tatay ko ang naibigay ko. Nicole and Diego, ano pong gagawin ko? Ite-text ko ba siya para malaman niya yung totoong number ko? Sasabihin ko ba sa kanya na number ng tatay ko yung naibigay ko sa kanya? Hindi ba nakakaya kasi bakit yun yung binigay ko? Ano naman ang sasabihin ko sa tatay ko? Sasabihin ko ba sa kanya na aksidente ko na ibigay yung number niya? Salamat po sa inyong payo, ang inyong tagapakinig, Bea. Bea. Bea, as an overthinker ka ng malala. Grabe. Number ng tatay binigay. Number ng tatay na bigay sa sobrang taranta. Ito yung sinasabi natin na kailangan talaga natin ng focus. Kailangan nating maging mindful. 'Di ba? Kasi andyan na. 'Di ba? Ang ganda na ng grasya. Tingin ko nag-jaw drop ka eh. Parang, number. O kaya ka-text mo yung tatay mo nung time na yun, number ng tatay mo na ibigay. So, obviously, it was a mistake, okay? So, wag na nating i-complicate ang mga bagay-bagay, Bea. Una sa lahat, wag ka nang mag-overthink. yes. Obviously, nagkamali ka. Oo. O, sabihin mo sa kanya, I'm sorry. I gave my daddy's number by mistake. What daddy? Who's your daddy? Tapos baka mamaya sa taranta mo, sumagot ka naman ng sugar daddy.
Focus. Relax. Tingnan mo. Tingnan mo yung nangyari sa'yo. Nagkabanggaan kayo, tapos lumipad yung mga papel. Aha. So obviously, ikaw yung taong kung isa-psych ka namin, 'di ba? Kung i-judge ka namin, so ikaw yung tipo ng taong wala ka sa focus. Kasi una sa lahat, para lumipad yung mga papel, ibig sabihin hindi mo rin finocus yung ginagawa mo na hindi mo nilagyan ng maayos na paper clipan lahat, 'di ba? Doon pa lang Or may baka something. sinadya mo. Pwede din. Parang, ay! Ano ba yan? Sherry! Ay, naku, para kang yung kaibigan ko lasing-lasingan sa iced tea. Nakakaloka. So, sa madaling salita, ang dali lang ng problema mo. Yes, basic na basic. Sobrang basic. It's an honest mistake. Aha. Yun lang yun. Ganyan, yan po tayo eh. Kaya minsan nagiging komplikado yung mga buhay natin. Kino-complicate natin with overthinking. Aha. 'Di ba? Parang ang dami na nating iniisip, sobrang advanced na yung inisip natin. Hindi naman nangyayari yung mga iniisip natin. 'Di ba 90% of the time, kung ano yung ino-overthink natin, hindi daw nangyayari. 'Di ba? Ayan, tingnan mo. Problema ba yung tatay mo nag-overthink? Sino to? Kaya nga, ilang taon siya? 21? 21. Batang Actually, yun naman yung isa sa mga tanong niya. Uh-huh. 'Di ba? Parang ano kaya ang sasabihin ng daddy ko? Pero una sa lahat, nagtatrabaho ka naman eh. 'Di ba? And it's bound to happen na meron ka naman talagang makikilala. Aha. So kung mag-overthink yung tatay mo, sabihin mo talaga sa kanya, Dad, na-meet ko sa event. O tapos, wala pa na, kayo na ba? May nangyari na ba sa inyo? May ganap na bang? Wala pa naman eh. Nandun na, overthink kayo. Like Ayan. mother, like father, like daughter. Or again, it could be a protection sa'yo. Pwede din. Dahil Baka hindi naman. porket foreigner, hindi porket blue eyes, At gwapo, nakakalunod ang diba? mata at kamukha Oo. ni Chris Hemsworth. Kamukha Oo. ni ano tawag doon? Captain America? Hindi. Si Chris Hemsworth, si ano siya? Ay, tama ba? Captain America? Hindi Ay, ba? oo nga. Yata, Chris Hemsworth. Oo, Tama. Hindi porket kamukha. Hindi rin. Pag kamukha ni Chris Hemsworth, wala nang isip-isip. Eh. Charot! Hindi na masyado mag-iisip. Bakit pa mag-iisip? Kamukha ni Captain America. Hindi porke. Gwapo. Yun lang yun. Agad-agad, basic para sa'yo, jojowain. At Yes, hindi muna oo. kikilalanin. Diba? Tropahin mo muna sa kamujowain. Ayan. At saka, malay mo, actually, it's a good start ng conversation. Yung parang funny siya na, Correct. oh, I'm sorry, blah, blah, blah. Tama. Na, I gave my, mas father's number instead correct. of- Totoo. So, magkakaroon pa kayo ng, yun na yung jumping board. Oo, yan, Diba? Jump board para magkaroon ng usapan. Oh, yung light yung usapan, Oo, tawanan, hindi yung correct. talagang date ka agad, di ba? Diba? So ngayon kay father naman, explain mo rin din kay Oo. father. Sabi mo sa kanya, nasa events management Oo. group ka, and obviously, meron ka talaga mamimit na iba't Oo. ibang mga tao. Tapos sabi mo, ayaw mo pa nun pa. At least may contact ka na kung sino kausap ko. Tama. May hahantingin ka. Correct. O, di ba? Kapag nakita mo ko umiiyak-iyak, pwede mong i-text. Di ba? So, wala ko. Tama nga naman din ang sabi niya, wala naman daw siya talagang problema. Ayos naman talaga. So, yun naman talaga yung mabuti na meron kang mga ganyan na magpapakilig sa'yo. Yan. Na-excite naman ako kasi lalong-lalo na kapag as an overthinker, advance na rin ako mag-isip, no? Ang sasabihin ko sana kapag ka nagkatuluyan kayo niyan, ako, ang anak ninyo, artista. Yeah. Alayo na ng akin. Ang babae talaga, alayo na ng inabot ng pag-iisip, di ba? Malamang meron din mga nakikinig sa atin, ay sayang ulam na sana. Correct. Natapon pa. O di naman kaya hindi natin alam kung anong itsura nito ng si V. Oo. O di ba? Baka mamaya. Si Bea. Ay, si Bea ba to? Si Bea. Bea. Bia. Si Bea. Sorry po. O, di ba? O, hindi natin alam. Baka mamaya may mga nakikinig ngayon na naiisip na imagine na nila, in-overthink na nila itsura ni Bea. Tapos inisip nila, isa na naman pong Pilipina ang maangat sa laylayan ng lipunan. O, basta! Anuin mo na muna yan na wag mo nang i-overthink. Sabihin mo lang yung totoo. Na it was really, truly an honest At mistake. saka maging open ka rin sa father mo. Ayan, at least dahil alam na ng tatay mo, magkakaroon ka na ngayon ng thought na
hindi ako basta-basta bibigay dito kasi Correct. alam to ng tatay ko. Kasi may tendency na dahil hindi alam ng tatay mo, Ayan, dahil bumibigay blue tayo. eyes, Correct. bibigay Eh, ka. tingnan mo nga naman, ang bilis ng pagbigay ng number, di ba? Walang pag-aalinlangan, ang Oo. rupok-rupok. So Oh. ngayon, may pag-iisip ka na kilalanin ko muna to. So ito yung sinasabi ni Jegs kanina na malay mo, it is actually a protection. Yes, oo. Diba? Kasi nothing happens by chance, Oo. everything happens for a Correct. reason. Kasi unang-una talaga, kita talaga girl eh. Oo. Ang rupok mo, ibinigay mo agad rupok-rupok, numero. agad-agad. Nakakaloka. Sinabihan ka lang ng you are pretty. Laglag na iyong panty. Wag ganyan, B. Biya. Wag ganyan, Bia. Nahawa na ako. Bisaya na din ako, Jegs. Bia. O, sige ha, Bea. Naway magkaroon ka ng love life soon. O, pero kalmahan mo lang. Oho. Ayan, Alamin mo muna, baka mamaya, kaya nandito sa Pilipinas, may asawa ng Pinay yan. Oh, yan, O, posible. Alamin mo yan. O baka parte ng sindikato. Natin masasabi. Kasi yung mga sindikato ngayon, pumipili na sila na may itsura Oo. para ma-fall sa Correct. kanila. Ayan, Oo. oo. Nasa module 58 namin yan ni Diego. Saka, Bia. Bia. Ayan, oh. 21 years old ka pa lang. Ang bata mo pa. Bata mo pa. Bata mo pa. Enjoyin mo lang at kalmahan mo lang. Oo. Ha? Don't overthink too much. Ayan. Tsaka, Papangit ka start niyan. mo na maging friend. Parang, di ba, bragging rights mo, may friend akong Correct, foreigner. Ayan, Oo. dun lang. So, Ganun na lang. Doon lang muna tayo. Ha? Oo. Kakakilig kaya yun, minessage ka. Oo. Kahit naman mali ka ng, na wrong send ka, na wrong ka ng Bigay ng number, Nakakakilig pa rin yung fact that he pero actually remembered. halatang Gina G ka kasi naabangan mo yung text Kaya nga eh. Kasi sa tatay mo nag-text. Correct. Gina G ka eh. Gina G ka talaga eh. Excited. Pero gets ko siya. Ayoko siya i-judge. Chris Hemsworth. Oh. Ganun talaga, Jegs. Hindi lang yan ulam. Masarap na ulam. Siya. Alright. Salamat sa iyo, Bea, for sharing your story with Ayan. us. Maraming salamat. So hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako po ang kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number